salty, not too sweet. Sakto lang. Parang Angel's Burger. Taho! What's up, YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Diandrew. Hi guys! Welcome back to our channel! Woohoo! So, magbumukbang tayo for today's video. As you can see, sobrang dami natin ng foods. So, eto, ipapakita ko muna sa inyo kung ano mga pagkain natin for today. This is a non-sponsored video, guys, pero this is also to support our fellow kababayans dito na our workmates. No, na medyo, syempre, may mga no work, no pay muna. So, support namin sila. Meron tayong, nag-order kami sa kanila para, syempre, makatulong din. Kahit sa maliit na paraan. Okay, so sasabihin na namin ko lang yung mga pagkain namin dito. So, meron tayo ditong pritong lumpiang gulay. Meron din tayong sariwang lumpiang gulay. Meron tayong ube cheese palitaw. Yes, sarap yan. Meron rin tayong puto With cheese. with cheese. And meron tayong kutsinta na may cheese din. And meron din siyang sausawan na caramel. Meron tayong longganisa dito. And lastly, meron tayong taho! Isa pa, yung pinakamataas. Taho! Yun. Sisimulan na natin mga guys kasi lumalamig na ng tuluyan yung aming mga pagkain. Let's go. Tom Goods na ako. Okay, so kumuha lang din pala ako dito ng kanin kung sakali lang na gusto natin ng kanin. Gusto ko. Hawakan mo lang to, sa'yo yan. And yung dito, yung ube cheese palitaw, meron siyang cheese. Yung dip niya, ayan, cheese siya na may something. Ano nga bang ano niya nito? Yema. Yan Hindi, yung yema. ito yung yema, yung sa kutsinta. Buksan mo yun. Ito yung cheese dun sa palitaw. Ah, okay. So, dinagdagan niya tayo ng isang piraso. Actually, dapat 6 na piraso lang talaga yan. So, dinagdagan niya tayo. And meron akong extra dip. Ito yung cheese. So, sobrang sarap kasi ng cheese niya. Natikman ko na siya last week. Bumili kaming dalawa ulit. So, re-order tayo dyan. So, ngayon, the rest, first time namin lahat yan. So, simulan natin kasi natatakam na ako. And meron din tayong sausawan na suka para dito sa pritong lumpia. And ito yung sausawan para sa fresh lumpia. Let's go. So, unahin natin to, babe, kasi matatanggalan ng lasa. Ito muna. Tatanggalan ng lasa? Matamis to, di ba? Ito muna. Titikman na natin itong taho. Medyo mainit-init pa siya. So, haluin ko lang muna. Meron siya sa taas na sago. Ano ba tawag dito sa bilog-bilog, babe? Sago ba yan? Sago. Oh, sago. Yun. So, siksik siya, guys. Habang hinahalo ko siya ngayon. Ikaw, babe, i-feel mo yung paghalo. Siksik na siksik siya. Di ba? Okay. So, ito guys, 30 MOP lang namin siya binili. Lang? Oo. Siyempre dito Huwag ka sa... lang magko-convert. Oo, dito sa Macau, yung 30 lang siya. So, parang 30 pesos lang siya. Pero in peso, 180 pesos siya. So, dito sa Macau, mura na yan, guys. So, bilhin na. Yes, yun naman sa, packaging pa lang, presentable na. True. Meron pa siyang pa-heart dito, guys, yung kanyang cover. Ang ganda ng ano niya, ng kanyang lalagyanan or yung mismong baso. Tapos meron din siya extra yung minatamis. Ano ba tawag dito? Pa-comment naman. Arnibal. Meron siyang extra arnibal. Ayan. Arnibal ba tawag? Oo. Arnibal yata yung asukal. Latik na lang para madali. Latik ba yun? Ano lasa, babe? Masarap. Explain mo kung anong... Lasang, legit. Legit, pre. Promise, legit siya na taho, guys. Gusto kang konti dito. Yan. Seryoso, legit siya na taho. And kahit hindi na namin siya hinaluan nitong extra minatamis niya, sakto na yung lasa niya. Hindi siya ganun katamis. Oh my God. Rawel. Sis Joanna, maraming salamat. Sobrang sarap niya. Promise. Shout order kayo sa kanila. Mga nasa Macau. Shoutout sis Joanna tsaka kay Rawel. Power! Ayun, ang lasa, babe. Huwag kang kain ng kain. Explain mo naman sa kanila. Nagutom na ako eh. Explain mo nga. Ito naman, longganisa. Longganisa, mga brad. Nasaan Sarap. yung ko?
Yummy and sweet. Yan, 5 piraso naman siya. 30 MOP lang din siya. So, nasa 180 pesos siya. In-order ko sa katrabaho ko kay, ano? Kay Matthew. Ang alam ko yung kasosyo niya si Mark Palayo. Hindi ako magkakamali. Hop. Malaki at mahaba. Mahaba. Malaki at mahaba. Yun. So, 30 lang siya. Kahit walang sausawan, masarap siya mga sis. Tapos pag lulutuin nyo lang, kailangan mahinang-mahinang apoy lang. Sarap. Sarap, babe. Ha? Yup. Lalo ito. Order ako dito bukas nito, babe. Sarap. Ngayon dito suka. Guys, muna dito. Suka dito. Teka lang guys, medyo mahirap yung ating position ngayon. Kamayin ko na lang. Hindi, magkamay ka na. So yan, tikman niya na yung pritong lumpia. Itong pritong lumpia naman guys, 3 piraso siya, for 15 MOP lang siya. So mga nasa 100 pesos or 90 pesos lang siya. How was it? Crunchy. Crunchy. Ako din kakamayin ko. Nagkakamay na kami ah. Sarap. Medyo mainit-init pa siya. Ang patok niya. Lapit mo sa'yo. Ang sarap. Sarap din ang suka. Bro, di ka nag-thumbnail. Thumbnail mo tayo isa. Ang sarap guys nito, lumpia. Bro. Sarap na. Pero mas masarap kung medyo tinagdagan nila ng konti pang toge. Oo. Oo nga no. Yung toge. Medyo kulang lang ng toge. Masarap din toge. Pero marami naman siya laman. Yung toge lang yung Kasi mahilig siya sa toge. Sa paborito niya yung toge. Pero siksik naman guys yung laman netong lumpiang prito nila. Magkano yung 3 piraso? 15 MOP lang. 15? Na-expect ko nga. Nung sabi ni ate in-order ko pala to kay Ate Lloyda. Shout out Ate Lloyda. Thank you so much. Ang sarap ng lumpiang prito mo. Nung in-order ko to, tinanong ko siya. Sabi ko, ate, magkano yung lumpiang gulay? Tapos, lumpiang pritong gulay. Ano? Pritong lumpiang gulay. Sabi niya yun, 15. So, hindi ko lang sure kung 3 piraso talaga siya na 15 or baka dinagdagan niya lang din ako. Teka, message ko nga siya para sure. Yung tubig natin. Yung message ko. Ilagay mo lang dun yan, matatapon. Okay, balik ko dito. Ang sarap guys ng lumpia. Ang sarap. Sarap. Message ko lang si Ate Lloyda, i-confirm natin kung tatlong pirasong ganito ay 15 talaga siya or baka dinagdagan lang niya tayo. Yung pala. Dato hindi mo na tayo suka, ito na. So kakainin ko ito naman yung ube cheese palitaw. Sobrang sarap nito guys, lalo yung sausawan niya. Meron din siya, ayan, may pa-cover ba? Ano tawag dito? Tali. Dahon ng nyog. Dahon ng saging? Ay, dahon ng saging! Ano ba yung nyog? Ay, pataktika, munti ka na nahulog si kabayo. Ay, sarap kasi nito guys, promise. Oh, yung kanyang sauce. Hirap magkutsara, kami na. Bibidyoan mo nga muna, isa lang.
Sarap. Sarap. Sarap talaga na ito, babe. Oh, ganito siya, oh. Wait lang, pakita ko sa inyo. Sarap, guys. Sobra. Woo! Promise. Hindi to sponsor, pero masarap talaga siya. Again guys, ililink namin sa description box yung mga Ang sarap, pages babe. nila kung saan nyo sila makokontak. Ang sarap na. Sarap dandan ka, babe. Ang sarap Para talaga. pag gusto nyo umorder, text na lang. Oh, dandahan. Hirap Ihalo mo na kasi dyan yung konting ano. Konting Wow, may sarap. hipon na. Oh, tingin mo. Aray ko, nakakangalay guys yung pwesto namin. Yung ube cheese palitaw pala, meron siyang ganito. Anong tawag dito? Yung may asukal, tapos yung merong... Anong tawag dito, babe? Pinipig ba to? Yung parang... Hindi ko alam yung tawag dito eh. Basta kasi Yung ako... pa-sprinkle. Oh, basta kasi ako, kain lang ako ng kain. Yan, so bibidyohan ko, teka. Para makita niyo. Etong palitaw pala, ube cheese palitaw, binili namin kay Sis Hana and kay Arman. Kay Arman. Sobrang sarap nito, guys. 30 MOP lang to, so 180 pesos lang siya. Sobrang sulit nito. Sobrang sarap, as in wow! Ganun. Promise, masarap siya. Sobrang sarap. Tig-isa tayo. Hello. Hindi dyan. Huwag ka muna. Hindi nga, mahihirapan ako. Harap. Shoutout Arman at saka kay Sis Hana. Maraming salamat. Sobrang sarap ng inyong paninda. Promise. Paninda talaga. Promise, ang sarap. Ang galing mong gumawa, sis. Legit, masarap talaga siya. Legit na legit. So, ang ganda ng kulay, no? Violet. Sarap. Sobrang juicy. Sarap. Tsaka pasensya na po sa mga nanonood ngayong oras na to. Kung natatakam kayo. Pagpasensyahan nyo na po, pero sobrang sarap talaga. Ginawa namin tong video na to para makatulong kahit papaano sa mga katrabaho namin, sa mga kapwa Pilipino o kababayan natin dito sa Macau, kasi halos mga naka-no-pay leave sila. Kaya, yan. Naman ako sa kutsinta. Kutsinta naman daw. Yung kutsinta, tig-2 MOP lang siya, isang piraso. Pero yung minimum order nila, 20 pieces. So, binili naman natin to kay Sis Joanna din, kay Rawel. So, anong lasa, babe? Yung merong caramel, tsaka walang caramel. Anong lasa? Meron din siyang cheese na binudburan. Kahit walang... Yema to, di ba? Hindi, ano yun? Caramel. Yama, caramel. Maano siya, no? Yung... Pwede rin dito yung ano. Pwede rin ako. Yung Yung ano, nyug, nyug yung niya. ano. May nyug kasi yung ube cheese palitaw. Pwede mo isaw-saw dyan, eh, no? Maano siya, soft. Ano yun yung pagkakagawa, soft. No? Sarap. So, kung maharap to pag malamig talaga. Ito-try ko siya ng Yung malalasahan mo yung ano niya, caramelly. Caramelly flavor. Ito-try ko siya na merong sausawan. Ano to? I-dip natin siya dito sa caramel na kasama sa ano. Yun nga, tig-2 lang yun. Ang harap yun. Ang try mo na? Oo. Isa pa. Ang sarap din na ng caramel niya, ng sausawan. Legit. Hindi siya yung Legit. Hindi siya yung yung parang sunog na caramel. Ah. No? Good job. Sarap. Sarap. Sarap talaga. Ang gumawa yata dito sa sa puto, si mama ni... Kutsinta. itong gumawa dito sa kutsinta, mama yata ni Sis Joanna.
Shoutout po kay mama ni Sis Joanna. Ang sarap po ng ano nyo, kutsinta. Hop. Hop. Pati yung caramel niyan, sarap. Parang alam mo yung nabibili sa ano, yung mga chocolate na caramel flavor. Ganun yung lasa niya. Ang sarap, babe. Ang sarap. Napunta na lahat dito yung ano, yung cheese, babe. Ang sarap na. Puto naman. Puto. Yung puto, binili ko naman kay Ate Loida. Tigtutu lang din yung isang puto. Minimum order niya, 10 pieces yata. Pero wala siyang sausawan. Pero guys, tingnan yung cheese niya, laki oh. So, tingnan babe. Matimbang din siya. No? Hindi siya. Parang kailangan natin ng tubig bago uminom. Ha? Nasa kama kasi sabi. Hirap na hirap siya. Okay siya, hindi siya yung ano, yung mga ibang hindi siya yung mga katulad na nabibili sa palengke na minsan. Hangin lang. O parang pag nakita mo solid, pero pag kinain mo, Liquid siya. yung parang Angel's Burger. Tinapay lahat. Yung iba kasi nagtitinda sa palengke, hangin lahat. Sarap din. Parang may flavor siya. Baka galing doon sa kutsinta. Hindi naman nagkadikit yan eh. O yung ano niya, siguro yung parang extract. Extract ba tawag doon? Hindi, yung cheese siguro yung sa taas. Hop! Legit na naman guys, puto. From Ate Loida. Hop! Tsaka matimbang siya, hindi siya hangin. Hindi siya liquid. Kung nakikita nyo guys, Tsaka lalaki ng cheese niya. hindi siya yung maraming agwat sa loob. Yung yung... Siksik! Sarap talaga ng taho. Oops, matutapin mo sus. Sobrang sarap talaga ng taho. Sarap. Yup. Nakabusog guys yung mga pinag-order ko pala, no? Medyo mabigat pa sa ano. Sa tiyan. Dito sa puto. For sure, hindi natin maubos yan ngayon, itong puto. Baka mamaya na to bago matulog. Kasi mabigat talaga siya guys. As in, matimbang siya. Legit kasi mga nabibili namin sa sa Pinas. Sobrang, alam mo yung gaan? Sobrang gaan. Sarap. Kung may tinapay lahat, merong may hangin lahat. Ang sarap. Ito, hindi pa ito na dinikman. Wait lang. Hindi lang makahinga. Ang lasa niyan. Masarap. Pero, Sinabi sa kanya. yung comment ko lang din na medyo dagdagan ng konting toge. Toge. Matoge talaga kasi siya. Pasensya naman Ate Loida. Pero masarap daw. Sa akin hindi pa natikman. Tapon. Tubig. Kung sino yung toge. Paborito niya talaga kasi toge. Kaya ako sa atin doon. Pwede naman siguro may special Request. Dagdag. Oo, padagdag ka na. Magdagdag ka lang ng bayad mo. Next time. Excuse me, thank you Lord. Excuse me. Narinig niyo ba yun? Ako naman titikim. Meron din siyang meron siyang carrots, meron siyang repolyo. Ano to, babe? Anong kulay? White? Singkamas, toge, mais, hipon, tsaka itong yellow. Anong yellow? Ito, yellow. May yellow Mais, di ba? Mais ba? Hindi yung mais, babe. Ano mais ka? Patatas. Hindi may mais dito. Repolyo. Walang mais dito, guys. Yellow. May mais. Hindi ba mais yan? Saan? Ito.
Hindi yan, ano yan? Buto yan. Kaya na mais. Hindi. Hmm. Hindi pala mais yan. Masarap siya. Toge yun. No? Pati yung sauce niya masarap. Legit siya. Not too salty, not too sweet. Mm. Sakto lang. Yung sauce na sinasabi. Yung akin, okay naman. Pero parang yung sa hiwa ng ano, Carrots malalaki. yung carrots, yung patatas, tsaka yung singkamas, medyo malalaki. Yun lang. Pero masarap naman siya. Pero mas maganda sana kung If you dig deep, harap. use it. Kinalkal niya yung hipon, guys. May hipon kasi. Ang sarap na sasan. Grabe. Magkano naman yan? Ah nga, ito pala ano lang to. 15 lang din to. 'Di ba? Ang Kanina? mura. Kay Ate Lloyda din. 15 lang din siya. So mga 90 pesos lang din siya. Sarap. Busog na ako. Ang sarap. Pero busog na rin ako. Alam mo yung, bibigat pala ng mga in-order ko. Akala ko kasi parang pag iniisip mo, kay puto, kutsinta lang, yan mga gam. Isang ganito lang. Parang ang bilis na namin maubos. Sabi ko, alam, parang ang konti naman ang imumukbang natin, sabi ko sa kanya. Ay pala guys, ang dami pala nito. Sobrang dami. Hindi natin maubos ngayon yan. Oo, ngayong sa video na Mamaya, tayo. mamaya. Oo, mamaya bago matulog siguro. Okay, so, Tara. ayun, so sobrang busog na namin guys. Dito na natin i-end yung vlog. Pero bago natin i-end yung vlog, Order kayo guys. Nandyan lahat sa description box below yung mga Facebook page nila kung saan nyo sila makakontakt. Yan. so yun, again, itong video na to guys is para makatulong tayo sa kanila. And honest review lang yon, walang kaibigan, kamag-anak, mga ganun. So, yun lang yung mga, yun lang talaga yung tanging reaction at yung mga review namin dito sa mga pagkain na to. All in all, ano siya, 9 out of 10, ganon. So, yun, maraming salamat po sa lahat, kay Ate Lloyda, kay Sis Joanna, kay Rawel, kay Mami ni Joanna, kay Sis Hannah, kay Arman, kay Matthew, kay Mark, tapos, yun So, lang. yung sinaing mo. Ay, yung sinahin ko. So, ay, thank you naman, babe, ba't na-appreciate mo yun, Char. Ayan, so again, thank you guys for watching. And kung bago ka dito guys sa channel namin, don't forget to like, Share. subscribe, Ring yun yung bell. para every time na mag-post kami, updated ka. Okay? Check the check! Ayan, so thank you guys for watching. We'll see you in our next video. Bye! Bye.